agrarian reform na nakasara sa loob ng nakalipas na labing walong taon. Simbolo umano ito ng taus-pusong pagtanggap sa mga magsasakang nais magdulog ng na mga suliranin sa pagsasaka. Narito ang hataw na balita ni Ray Pelayo. Matapos ang labing walong taon ay tinanggal na ang hinang ng main gate ng Department of Agrarian Reform. Dati ay malimit na nagsasagawa ng kilos protesta ang grupo ng mga magsasaka sa lugar dahil sa mga isyong pangsakahan. Subalit, ngayong nakaupo na bilang kalihim, ang isa sa mga dating nangunguna sa kanila ay binuksan na ito. Ayon kay Sekretary Rafael Mariano, kung sakali mang may magsasagawa ng rally sa lugar, ay bukas palad nilang tatanggapin ang mga ito. Ang mga magsasaka po natin, kaya nagsasagya sa tanggapan ng dar, ay meron pong dahilan para magsadya sila. Tiniyak ni Mariano na mananatili ang lahat ng mga magsasaka sa kanilang sinasakang lupa. No ejectment of farmers or peasants from the lands they, the land they till. Magsasagawa ng imbentaryo ang dar sa lahat ng mga naipamahaging lupa mula noong 1972 hanggang noong nakarang taon upang malaman kung natupad ba ang proseso. Sa datos na hawak ng kalihim, nasa 4.7 million hectares na ang naipamahaging lupa pag-aaralan din kung paano may pamamahagi ang nasa 75,000 hektarya ng lupang maaari pang ipamahagi. Isa sa ayos din ang pamamahagi sa halos 5,000 binipisyaryo ng Hacienda Luisita. Ayon kay Mariano, mas mapabibilis ang pagpapalabas ng mga resolusyon sa pamamagitan ng pag sa Presidential Agrarian Reform Council na niminsan umano ay hindi nagpulong sa termino ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Isusulong din ng DAR ang pagsasabatas ng Genuine Agrarian Reform Bill upang maipamahagi pamahagi ng libre ang lupa sa mga magsasaka. Ray Pilayo, UNTV News, World 1.